So yun mga ka-basic, nakasa na natin lahat yan. Ito, minamasilya na natin mga basic ng pati ng mas basic lang din pagmamasilya niya mga ka-basic. Hindi mo naman kailangan na mabilisan dyan. Ganyan lang. Yan ang pag hinagot mo, yung paleta mo mga ka-basic, nakapantay talaga yan. Para pag kahit nung pati, pantay na pantay din yan mga ka-basic. Pag hindi ka pa sanay, pwede naman pa isa-isa lang yung kada ano. Pero pag katulad naming medyo ano na, basic na yan. Yan, ganyan lang mga ka-basic. Kita mo naman, no?